Hello guys, good morning guys. Nandito tayo ngayon sa Alnada. Dito sa trabaho ko. Mag-update lang ako guys ng aking YouTube. Kasi matagal na din ako hindi nakakapag YouTube. So ngayon guys, mag-update lang ako para hindi matanggal ng YouTube. Ito lang na guys ang aking kasi guys wala pang oras makapag-video. So yan nga guys, dito sa site ko walang kuryente kasi yung diwa ay nagmi-maintenance sila ngayon. So kaya buong building guys walang kuryente. So sila ngayon guys ay nagpapala ng malaking generator guys. Yan yung guys, generator yan guys para magkaroon ng kuryente ang building habang nagmi-maintenance ang mga diwa, electricity. Habang nagtatrabaho sila may kuryente ang building. Siguro guys aabutin to ng mga 2 oras. So kaya ngayon hindi makapag-start ng trabaho kasi nga guys walang kuryente. Yung mga elevator hindi gumagana. Kaya ito lang, maghintay lang guys. Yan guys, ang ingay ng mga ipit. Ganyan sila guys magpunta. Lalapit lang naman sa isa't isa. Akala mo mga bingi. Kakatawa ang lalakas ng boses. बड़ी-बड़ी गाड़ी चाहिए ना ऑफिस गाड़ी wag maingay ang ingay mo ipit na. So yan guys, nag-activate ang alarm, fire alarm. Oh, anong nangyari? Bakit nag-activate yan? So yan guys, salamat guys, update lang. See you next vlog. Bye bye.